Ate, maray na aga po. Taga-sain po ka mo? Ha? Taga-sain po ka mo? Taga-naga ka? Taga-naga ka? Sain ka sa naga? Sain ka sa naga? Sain ka po sa naga? Bilang. Digdi ka na. Pero digdi ka na talaga nakastar. Digdi ka talagang nagtuturog barabanggi. Ay, ano lang. Aral daw digdi. Wala na sige dahil. Pero di ka man naaanggutan kang ano, kang mangayaon digdi. Di man siya bawal o ano. Ang sige lang ba kaya nakaw. Baka ng pamilya? Ako ah. Oo. Natayaw ka digdi. Ha? Tayaw ka digdi sa ano. Ay, ma. Hindi kaya bagay ano ba kay sitwasyon mo dakulong kang dara. Daga dikit man lang yan. Aral daw. Aral daw mo yung bit-bit. Ha? Okay lang kung magtayad ako sa imo. May ano lang, may kasi kami kasi is, ako kasi is nag-ano ako, nagkakaulay ako ka mga kaparehas mo. Ta minsan kaya nagigibo kami ng tabang para sa mga kaparehas mo. So ngunyan, gusto ko lang maaraman, mga perang taong ka na yun, nag-aaral ka na. Perang taong ka na day ka nag-i-start sa karong mundo. Gaano kahaloy na? Day pa man ka ano. Pero hay si mga aki mo. Hay si mga aki mo. Hay si mga aki mo. Day ka nakakamasyado nakakadaro. Wala ko mapandagan. Day may nang masyadong ano, maluya na ang ano, maluya na ang ano mo, ang pandangog. Ate, maluya na ang pandangog mo. Ang pandangog mo maluya na. Dae. Ako nga. Ha? Pero halos maghapon kaya ang digdi. Dahil man. Banggi lang. Pero pagkakaaga, nag-uli ka sa indo. Dae. Nag-uli ka o may dinundumanan ka? Ay, man dati ano man dati dati pa lang ako. Ayun. Ilang ang kakanon mo pagkakaaga? Yan ang kinakakan mo. Siguro ano kamangyan. Sa imo yan nakukuha. Sa basurahan. O sa basurahan o tinatao sa imo. Sa imo nakukuha yan. Sa basurahan. O sa mga kabista. Itong garo nag-aagi digdi. Ha? Dahil kung sisay nagtatao kayan sa imo, kakanon mo. Dahil mo siya kinupala bawa sa mga arong kanin, mga establishment, mga negosyo, dahil tinataw talaga sa imo. At chichirya kaya yan, bako tinapay o kape. So, yun lang talaga ang pamahawan mo. Dahil na ako na Pero gusto mong kakanon. Gusto mong kakanon. Pero gusto mo may tataw kaya ako sa imo. May tataw ko sa imo pamahawan. Okay? Wala lang ha. Sige na, para sa imo yan. Kakanong panindo. Ha? Okay, kakanong panindo. Sige na. Sige na, kung ano mo na. Iyan talagang periper miming. Sige na, iyan ang talagang periper miming ginigibo. Nagtatao talaga kami pagkakanon. Sige na, kung ano mo na. Baka ba lang kami pagkakan? Saigo kami pagkakan. Kung saigo kami pagkakan, sa iling mo, makong pagkakan, iling nga madaw hawak ko. Sige na, kung ano na. Ayan, salamat. Sige na. Sige, thank you ha. Sige ate. Sige, ingat ka pa permi ha. Ingat ka permi.